Hello mga kabachams! Nagbabalik na naman ang inyong pachamba-chambang kusinera, Princess Serah! Magluluto tayo ngayon gamit ang napakataba, napaka-fresh, ngunit hindi kahabaang talong. Tara, simulan na nating pasarapin ang talong mo. Bago ang lahat guys, siguraduhin nyo munang matalim yung kutsilyo nyo ha. Ayaw mahiwa! Magpalit ng kutsilyo! After nyo silang mahiwa, ibabad nyo sila sa tubig na may asin for 5 minutes. Syempre guys, save time and effort tayo. Habang nakababad sila, i-prepare na natin ng iba pang ingredients. Panlasangpinoy.com Una, kunin natin ang laman ng talong. Pero huwag niyo itatapon guys ha. Yan, matalim na yung kutsilyo ko guys. Kasi bago na yan. Siyempre, huwag niyong kakalimutan ang magpapasarap sa talong nyo. Ang maling. Pag naman nakaka-LL kayo sa buhay or nakakaluwag-luwag, pwede naman yung spam. Pero dahil hindi ako nakakaluwag-luwag, maling na lang. Lagyan din natin siya ng carrots, maliliit lang. Ang spring onion na hindi nawawala sa recipe ko. Laging may spring onion. So ngayon, paghahalu-haluin na natin lahat ng ingredients. Talong na may 2 itlog. Ano to? Halo-halo lang ng halo-halo guys. Tapos, lalagyan natin siya ng magic asin at white pepper. Siyempre, ito na naman tayo guys. Pachamba-chamba lang tayo. Magpainit ng mantika to medium heat. Excited na ako sa kalalabasan ng talong ko. Sa mga bago ko pong mga kapachams dyan, huwag niyo pong kakalimutang i-like, i-share, at i-subscribe ang aking YouTube channel. Then, huwag niyo din pong kalimutang i-hit ang bell button para po lagi kayong mano-notify pag may bago na naman tayong pachams recipe! Wow! Smells good!
Tandaan, huwag kalimutang patitiin ang talong para mawala yung excess oil. Yan na siya. Excited na ako, guys. Tara na, tikman natin. May maling pa kasing natira, guys. So, prinito ko na lang siya para hindi sayang. So, let's eat! Sarap! Oh, ngayon, may bago na naman tayong recipe, guys, para sa inyong mga talong. Ano kaya itatawag natin dito? Talong plus maling equals malong! Tama! Malong! Bye, guys! See you on my next video!